Hey guys! Welcome back to the vlog. This is Ina and I'm so sorry kasi naririnig niyong tumatahol yung aso namin. Pero anyways, this is a long overdue vlog review about this lash lift ng Icon sign. Nabili ko to sa Shopee. Hindi ko alam kung magkano. 300 plus something to. Pero yun nga. Na-influensyahan ako ng pinsan ko na i-try ito. Though hindi talaga ako nagpapa-lash lift sa labas. Ito yung laman ng kit. May clean tool, may lift pads, and yung 5 solution na gagamitin natin for our lash lift. Hindi ako ganun ka-expert dito, pero I hope maintindihan nyo yung kung paano ko siya in-apply sa mata ko. Ay, sa pilik mata ko. Pero first, maglalagay muna ako ng clip dito. Kasi parang medyo hassle. So, magsa-start ako dito sa cleanser. Ayan. Sabi kasi dito sa direction, cleanser daw muna. Linisin daw muna yung mata. Ayan. So, meron akong cotton pads. Medyo ubos na siya kasi nga ginamit naman siya. Ginamit din siya nung pinsan ko pero ayun na. Para daw malinis. Though hindi naman ako nagme-makeup so wala talaga to. Baka may muta-muta lang. Ganon. Next is, sabi dito is curl daw muna yung pilik mata. So, curl natin to. Ikli ng pilik mata ko na hindi talaga nakikita ng tao. So, after ko malagyan, ma-curl to ng kaunti. Lalagyan ko to ng lift pads. Ito siya, 2. So, since maliit lang yung pilik mata ko, small lang yung pinuha ko. Lalagyan ko siya nitong false lashes glue. Ito siya. Ayan. Lalagyan ko siya dito para idikit ko. Iunahin ko muna yung right side ko kasi hindi ko kaya ng pinagsasabay. So, hindi ako two-timer. Char! Basta yun. Kailangan maidikit to. Ayan. Pag ko idikit to, lalagyan ko siya ng yung false eyelashes. False lashes glue. So, hindi ako masyado makatingin dito kasi ito yung salamin. So, ito yung nagpapalift nung lashes ko. So, kailangan ko pag naka-left na yung lashes nyo, you're going to put this firm solution. Ayan. Diyan na magsa-start lahat. So, let's go. So, I'm going to put this. Medyo may amoy siya. So, ayan. So, nilagyan ko siya nitong plastic para mag-set yata. So, I'm going to timer it for 10 minutes. So, ayan. Start na siya. So, I'll be back after 10 minutes. And I'm going to remove na the plastic. Okay, so tanggalan na natin. At sinabayan pa talaga ako ng aso namin. Diba? So, sabi dito sa remove ko daw yung excess. So, I'm going to remove. Hindi ko nga alam kung tumayo to eh. Pero yun, remove ko daw. And then, I'm going to put another solution. It's the fixation solution. Talagay na ako ng fixation solution. Ito siya. So, alam niyo, minsan iniisip ko kung maangat talaga ba to? Guys, don't judge the stick. Wala na kaming toothpick. So, nag-improvise ako pero hinugasan ko naman to. Lagyan na natin plastic. Iyak ako. So, feeling ko makakatulog na ako. So, trinay ko, ayan. Nagantay na lang tayo ng 10 minutes. And yun, more chika. Yun lang din naman yung gagawin ko sa other side of my eyes. Pero yun, bumababa siya. Oh my gosh, sana maging okay to. Comment down naman kayo kung may nagbago sa face ko. Medyo namumula ako ngayon, hindi ko alam. Pero wala naman akong pinapahit na bago. Bukod dun sa talaga binigay ni Doc. Oh my gosh, ayun na, nasa na sila.
Oh my gosh, sumakit. So, tapos na yung 10 minutes dito. And after nito, I'm going to remove. Sabi dun sa instruction, remove ko daw yung solution na natitira. So, ayan. After ko ma-remove to, sabi, i-cleanse daw. So, paano ko i-cleanse to? So, I'm using the cleanser again. So, paano ko matatanggal to? So, meron kasi dito, ayun o. Okay. Dahan-dahan. Since wala naman na yung lotion. Okay. Nakikita nyo kaya yung difference nito? I-cleanse to, sabi nila, lagay daw tong nutrition something. Ayan. So, ito yung last step. Hindi makita mo yung difference niya. Yung difference, guys. Ayan. Ito yung walang lash. Ito yung may lash, diba? And ito yung wala. So, let's go to the next eye. Ito naman tayo sa kabila. So, same process lang din. So, cleanse ko muna yung eye ko. So, actually, na-cleanse ko na ito. So, and guys, ayan, sobrang zoom. Pero ito yung finished product nung pilik mata ko. Ayan. Nakikita nyo ba? I'm so loving it. So, ayan. And, by the way guys, I'm going to link down on the description box below kung saan ko siya nabili so that you can try on this Lash Lift kit. And super affordable lang niya. And I hope you learned something from this vlog. And see you guys next time. Bye! Like and subscribe!